lubak-lubak ka, malalalim na butas at puno ng putik na kalsada. Yan ang tumambad kay Public Works and Highway Secretary Vince Dizon matapos personal na inspeksyonin ng Maharlika Highway sa Samar na matagal ng reklamo ng mga motorista at ng mga residente. Dahil dito, napilitan ang sinasakyang convoy ng kalihim na bumagal ang takbo at sa ilang bahagi ay one lane lamang ang maaring daanan, kaya't ipinatupad ang stop and go na daloy ng trapiko. Ayon kay Dizon, kabilang umano ang bahaging ito sa may pinakaproblemadong segment ng daang Maharlika. Was it merely a oversight or negligence or whatever it is? So we will have to look at that. No, but what's important is at least hindi na madidelay yung proyekto. Aniya hindi lamang ito nagdudulot ng matinding trapiko, kundi nagiging panganib din sa kaligtasan ng mga motorista. Dagdag pa ng ilan, tila taon-taon na lamang ang pagkukumpuni ng kalsada ngunit hindi naman natatapos o tumatagal ang resulta. Humigit kumulang 200 km ng Maharlika Highway ang sakop ng Samar. Dahil dito, iginiit ni Samar Governor Shari Antan na dapat umayon sa klima at kondisyon ng lugar ang disenyo at materyales na gagamitin sa rehabilitasyon ng kalsada. The last time po na nakita ho namin yung design na ginawa, as what I heard, Dubai design ho ang ginamit. And we all know na yung Dubai, once a year lang ho, inuulan or twice a year. Dito po sa amin, wet and very wet po ang situation. So we're hoping po na maayos po talaga to. And sa kabuuan ng 3,500 km ng Maharlika Highway na bumabaybay sa Luzon, Visayas at Mindanao, tinatayang nasa 30% ang may sira. Bukod sa highway, binisita rin ni Dizon ang Calbayo-Gusel Bypass Road na sinimulan pa noong 2019 ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin tapos. Napag-alamang hindi umano dumaan sa tamang proseso ang proyekto kabilang na ang kakulangan ng clearance mula sa Philippine Ports Authority. She said that in principle, the 5.2 meter clearance is okay, is enough. Okay na daw yun. Ngayon, ang mangyayari na ngayon, mag-uusap na lang yung engineers ng PPA at ng DPWH. Nag-inspeksyon din ang kalihim sa Calbiga Bridge kung saan inatasan niya ang agarang desilting ng ilog at ang pagkuha sa mga bahagi ng tulay na bumagsak. Kasabay nito, inutos din ni Dizon ang pagtatayo ng isang standard footbridge na gagamitin ng mga estudyante bilang ligtas na daanan papasok at pauwi ng eskwelahan, lalo na kapag hindi madaanan ang pangunahing tulay. Patuloy din ang investigasyon ng DPWH sa iba pang proyektong mayroon umanong anomalya. Ayon kay Dizon, bukod sa accountability, mahalaga ring matiyak na matatapos ang mga proyektong kinakailangan ng publiko. Kabilang dito ang Gandara Bridge sa Samar na nasira pa noong 2020. Inaasahan namang matatapos ang rehabilitasyon ng Maharlika Highway bago matapos ang taong 2027. At yan ang ulat mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Sheila Encho. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!